3 best fights. Number 3. Peach! Binabalutan tayo. Aray! Binabalutan tayo. Ang galing naman ng pulang yun. Pero lumabang ka. Akyat! Number 2. Ayun na, sinakmal na. Yan, tulog ka na dyan. Laplapan. Tulog ka na dyan. Natulog eh. Kitang kita eh. Sino unang bumagat eh? Natulog ka. Ang pula natin. Diretso na ang tulog nila. Ganda pa nung ano na ito. Pagkailalim no? Hindi nakakagat talaga yung sariwa. Dapat sumapot din siya eh. Ayaw mo sumapot eh. Bulog dito. Wala eh. Tinamaan na kaagad eh. Ano namang hina niyo? Apat na kami. Ayun na oh. Kagat. Ano mo nag-chop eh? Hindi na ako cage ka rin. Pulo? Hindi nga nakakit yung pulo eh. Nakagat kasi nakabitaw na. Tatay Mendo lang? Ayan na. Binibilutan. Ayan na. Baliktad. Binibilutan mo siya na binibilutan. Siya na binibilutan. Nakawala eh. Epic comeback boss. Naglag po. Uy, bumalik. Tali na yung uli niya. Talo ka siya. Pagatan sila. Hindi, pares nakakagat kasi kanina eh. Bye ka? Ano? Durug-durug ko eh, gago. Number 1. Mambibilot nga. Totoo ang balita. Ganda ng laban. Uy, tinamukan yung kayo ko yun. Ayaw ka. Nanalo ba yan tayo? Ano? Laban oh. Patay na nga eh. Patay na yung kanya pala. Kina kanya pala yung tinamaan. Agatan. Inikot na. Battle of Tagalog ah. Wala, matatakbo. Galing! Putang yan. May ganun palang technique yun. Angat konti. Yung Tagalog mo may ganun technique ah. Tignan niya. Galing sa mga ina. Makanta eh. Galing naman. Ikaw, wala. 5.